ayan. So, hi guys, for today's video, paano nga ba mag-block ng user guys gamit yung ating router na F670L or the ZTE, okay? ZTE router. So, by the way, may mga router kasi guys na walang effort. Kahit walang effort guys, isang click lang, pwede mo na mag-block yung user, while may mga router naman na kailangan mo pa i-manual yung pag-block ng user natin. So, for today's tuturuan ko kung paano kayo guys makablock ng route ng user ZTE F670L. Again, pwede nyo siyang apply sa ibang router guys na may same setting. So, login muna tayo sa ating dashboard. Ayan. So, admin. Then, yung ating password guys na Converge at ZTE123. So, copy lang natin yan. Cut. Then, paste natin. So, make sure guys na walang space or walang dyan. Okay? So, login mo. So, kung makikita nyo guys, nandito tayo sa dashboard, sa admin dashboard ng ating router. Then, makikita nyo yan. Lahat. Okay? So, network. Ayan. Sa network guys, punta kayo guys network. Network, punta kayo guys ng WLAN or the W radio 5G. Kung saan nakakonect si gusto nyo i-block na user. Okay? So, ang pangit lang dito guys sa Wi-Fi kasi imamana-mana mo siya. For example, here, sa 5G, aalamin mo pa yung IP address and MAC address ng ating user, Wi-Fi user guys. So, if I were you, ang alamin nyo na lang dito sa dalawa is yung mainly the IP address. So, paano nga ba malalaman yung IP address ng user? So, madali lang. Punta lang kayo guys sa phone ng user nyo na gusto nyo i-block. Then, click nyo guys yung setting niya. Okay? Yung Wi-Fi setting or network setting or yung internet setting guys. Or may iba kasing setting. Ayan. Basta click nyo lang guys yung setting ng Wi-Fi nyo. Then, upon that, may makikita yung randomized MAC address and yung IP address. Bakit nga ba prefer kunin yung IP address kaysa sa MAC address? Kasi nga, pwedeng mabago yung MAC address and pwede siya ma-customize. Okay? So, preferable na kunin natin yung IP address na ating user na gusto natin i-block. Okay? For example, here, ang IP address natin is 192.168.1.11. So, parang yung IP address is the unique ID. Ayan. So, yeah. So, as you can see here, tayo yan na 192.168.1.11. And yan, ang IP address is ang MAC address niyan is 6692 blah blah blah. So, ngayon, ang gagawin natin dyan, nang nalaman na natin ngayon yung IP address na gusto natin i-block ng user, kakopy naman natin to MAC address. So, copy natin yan. Upon that, then punta tayo guys dito sa access control list section. So, dito sa access control list section, may makikita kayo guys, dyan guys na choose SSID. Actually, naka-default na yan. Kapag dalawa lang guys yung Wi-Fi nyo, hindi nyo nagagalawin yan sa SSID 5, 6, 7, 8. Ang default dyan is SSID 5. Okay? And then, kung anong mode. Kung i-disable pa nyo yung device, i-block, or permit. Okay? For now, for example, i-block natin yung device. Ayan. So, after that, now, di ba, makikita nyo naman dito, wait lang. Meron tayo ditong 2, 4, 6 boxes. Bakit 6 boxes? So, as you can see here, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 2 by 2 yung ating For example, 6, 6. Wait lang. Dito natin lalagay. Ayan. So, 6, 6. Next is 9, 7. 6, 6. And 9, 7. And 5, 2. So, ganun lang siya guys pag-block. Okay? So, after nyo ma-complete yung ating, ayan, yung form natin dyan, or ma-input nyo na yung MAC address ng gusto nyo i-block. Ayan. Then, 3, 6. So, click nyo lang guys yung add. Okay? After nyo maklik yung add, may lalabas dyan sa my table. Ayan. So, kapag na-click yung add, mag-take effect siya
then mawawala ng wifi yung ating user. Then, pag gusto niyo naman guys, i-unblock yung ating user, may action na pwede nyo gawin is that, i-delete nyo yung user sa table na to. Dito guys, sa may, yan, ditong part. Okay, sa table na yan. So, delete nyo lang, then apply, then okay na. So, ganun lang guys yung pag-block and unblock ng user sa router na ZTE F67L. Ayun lang. So, thank you for watching this video.